Kapag hindi ko nagustuhan, kapag parang pangit, tuyukin. Kahit ganito yung naramdaman ko, guys. Continue tayo, guys. Anyway, so nakalimutan kong i-end yung vlog kagabi. Kasi, guys, yung naramdaman talaga namin ni Tami is sobrang sama. Kagabi si Tami yung una. Si Tami yung una nagka-diarrhea. Sumakit yung katawan niya. Parang giniginaw siya. And then, pagkatapos niyan, ako na naman yung sumunod. Oh, no! And then, pagkatapos niya, nahiga na si Tami. Ako, nag-ano lang ako doon. Sumakit yung mga maso ko. Even yung kasuka, dito o dito. Dito na area. Sumakit talaga, guys. Sumakit sila. And then, so yun siya. Sumakit yung ano ko. Sabi ko, mahiga na lang din ako. Kaya hindi ko na-end yung vlog ng maayos. And pasensya na, guys. And then ngayon, bumangon kaming dalawa. Hindi pa rin kind of like okay yung pakiramdam. And si Tami, sobrang ginaw. Okay, story time muna tayo konti. Sobrang ginaw. Then pagkatapos, sobrang init. Sabi niya, gusto ko ng ice. Gusto ko ng ice. Dito, so nilagyan ko ng ice yung ziplock. Dito nilagay ko sa ulo kasi sobrang pinapaningaw talaga siya. So yun, sabi ko, patay tayo. Sabi ko, kailangan mong magpaano, test kung ano, kung meron tayong virus. My God. And then, yun. So, hopefully, ma-okay ito ngayong araw. Good morning! Good morning, guys. Yung bed namin hindi ko pa inayos. Labhan ko pa yung ano namin. Itong ano, labhan natin yan. Maglaba tayo ngayong araw. Good morning, guys. Sabi ko kay Tami, naliligo siya. Sabi ko sa kanya, kasi aalis siya, guys, trabaho. So ngayon, ang problema, may naramdaman kami kagabi, diba? Sabi ko, kailangan mo silang tawagan para sabihin mo na hindi okay yung pakiramdam mo. Sabi niya, parang pupunta talaga siya, guys. Sabi ko, my God, kung mayroon man tayo, delikado, sana wala, sana hindi, di ba? Delikado kasi magtrabaho ka doon, and then ito yung pinakakatakutan talaga, ikaw pa yung mablame. So yun, pero aalis talaga siya, guys. Tigas talaga ng ulo. But anyway, good morning sa mga ka-everything ko dyan. Sana sa weather lang ito. So yun, yun, kumain kami ni Tami ng bread, nag-coffee kami, nag-tea din siya, guys. Uminom siya ng tea kasi yun yung pang ano namin kapag may maramdaman kami. Not feeling good. Naglalaba po ako, guys, ng cover, bedsheets at saka pillowcase kasi di ba nilagyan ko na si Tami ng ice sa ziplock. Naiwan niya yung ziplock, nakalimutan niya sa kama. Andon, basa. Buti na lang yung bed, binilhan ni Tami ng waterproof na cover, yung pang ilalim ba. Binilhan niya ng waterproof na cover. So, buti na lang yung kama hindi nabasa. Tami is leaving, and I don't know why you give treats to them. Well, I'm leaving. Thank goodness. Sabi pa, Tami told me, why? Because it's got my back thing in it, just in case. And then you all the papers also back and forth. Seriously, Han? Leave the papers here that I can look. Okay. When are you gonna start voting? I gotta see when early voting starts. I don't want to wait till November 3rd. Put your medicine in there. Yeah. Tommy told me to take a hot shower to make me feel good. My body is still kind of weird feeling. But, what is that? Jointritis? Yeah. Magpintal tayo mamaya, guys. Continue tayo sa ginawa ko kahapon. And, para naman magalaw-galaw itong katawan ko kasi masakit talaga yung mga kaso-kasuan ko. And, buti naman, naging parang okay-okay na tong isa. Naligo siya. Sobrang init daw yung ginamit niya. Hi, guys. Look properly. I look properly. I gotta go. Bye, Ann. Bye, guys. You too. Did you say bye-bye to your daughters? I did. I'm gonna treat. That's all I really care about. Well, I got some gas in my lighter. That's how you put gas in the lighter, guys. Lighter in the Philippines.
It's you throw out when it's done. You buy There's a new lighters here that one. you throw out. I like to use lighters. So, And that kind of lighter, he buy a gas special, and that's how he put gas. It's like an ear. gas. Huh? It's gas. It's nice. If you don't have posporo. Well, most people do that here. We never use it. I use You know what is posporo? Match. Yeah. We call it posporo. I like matches. You like matches? Yeah. Why? These are fun. Seriously? Where is your new mask that you got? I got it in the car, but give me my white mask. I think it's, Where is inside. it? Go get your brush. Why? Because I don't know you can. Oh my god, you're buying and you don't even know. You don't know. How would you know until you use it? Hello, I love you. I'll talk to you later. Drive careful, huh? You get your brush? That's a not good sound. I don't like your music. Drive careful. I'll talk to you later. The left, he's coming back tomorrow. Okay, he has to go to work. That he can buy you food. Yeah, that he can buy you food because you are the special man. Dada special boy. La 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 la. Guys, what are you doing? Hala, be careful. Be careful over there, huh? Do you want me to open that? Ako yung taong palaging nag-turn ng mga furniture. Kapag hindi ko nagustuhan, kapag parang pangit, tuyukin. Kahit ganito yung naramdaman ko, guys. Gusto ko matawa na lang. Yung mga ano dito, joint ko, o kahit yung pa ako, dito sa liig ko masakit, iwan ko. Pero alam niyo guys, kahit ito yung nararamdaman ko, umalis na si Tangin. Kahit ito yung nararamdaman ko, alam niyo ba yung gagawin ko? Magpipaint ako para yung katawan ko is ano masigla. And then, kung magpaint ako, doon ako sa labas para mainitan yung katawan ko. May mga laundry pala ako dito. So ngayon, ang gagawin ko is haputin itong laundry, dalhin sa bedroom. Kasi yung bin ko is nakalimutan ko, guys. Oh God. Nakalimutan ko andun sa taas, 'di ba? Hindi ko pa nga naayos yung sa taas. Balikan ko kayo, guys, ha. Oh, yung panty ko nahulog. Yung panty ko, yung tipas. Nahulog yung tipas. Noon, kapag masama yung pakiramdam mo, hindi ka sobrang takot. I mean, oh, maybe it's just the flu or nagkahilagnat, ganun. So, alam niyo pa, dahil sa virus na ito, kapag may naramdaman ka sa katawan, magpapanik ka agad. Ako, nagpanik talaga ako. Nagalit ako kagabi. Nagpanik na nagalit. Dahil itong asawa ko, tigas ng ulo. Grabe. Sabi ko, Han, kailangan mo magpunta ng doktor. Kailangan ko ma-check up. Alam niyo naman ako, guys, nagpapanik ako dahil yung asawa ko hindi na bata. At saka man, adik pa sa sigarilyo. At saka yung COVID is, God, alam niyo na. I know, I make too much noise with the vacuum. So guys, nilagay ko to dyan. Hindi ko nagustuhan guys. So binalik ko dito. Pero, minove ko siya dito. So wala naman kaming bata. Wala man kami lang naman ni Tami. So okay lang kapag masikip. And then, yung isang couch doon, inano ko lang doon. Pino, ganun. So,
dahil alam nyo naman, nagbablog ako, pinakita ko sa inyo. Pasensya na, may mga cover pa rin. Labahan yan. And, yung bin bag, nilagay ko doon. Malaki siya. So, kapag dito ka, look, malapit na ito sa sliding door kasi inano ko dito. So, kapag andito ka, pagpasok mo dito, look, walang madaanan kasi nilagay ko yung bin bag. Kasi yung bin bag, pwede dito maupuan, look. Pwede dito maupuan, pwede may umupo dito, may umupo dito. So, bin bag kasi yan, so pwede upuan siya. And yun. And, dyan na lang yan. Okay lang naman. Ay, kami lang naman ni Tami dito. And, yan siya. Yun yung bin bag doon. Doon ko siya nilagay. Malapit sa fireplace. For sure, ito namang fireplace is konti laman yung ano, at saka may glass, so hindi yan masusunog. Takot si Tami masunog kasi foam yung nasa loob. Ito, ganon. And my fireplace. And katabi ko si Tami, dyan siya natutulog. So yun, dito lang ako. And yun, inopen ko yung window. Mahangin sa labas. So, ibalik ko lang itong sweater na sinuot ko the other day. Yun. Kuha tayo ng hilaw na kamatis. Let's go get kamatis na hilaw. Hilaw, hilaw, hilaw. Ang dami ko pang kamatis. Okay. Okay. Nakalimutan ko, meron pala akong hilaw dito. Nakalimutan ko, meron pa pala. Kaloka naman. Ayaw ko ng hilaw. Gusto ko ng hilaw kasi crunchy. Nakalimutan ko, meron pala ako. Kaloka naman ito eh. Sabi pa ni Tami, ano daw, nag-alala ako kung ano yung kakainin niya doon. Sabi pa niya, oh, don't worry. Sabi niya kaninang umaga, don't worry, I will eat something, yung sandwich daw. Sabi pa niya, alam mo ba, na every time na bibili daw siya ng pagkain, na yung bibili ng pagkain at wala ako, ang alala daw niya, ang naiisip daw niya kung ano yung kinakain ko. Sabi ko, oh, ganun din ako. Every time na magluto ako, ang iniisip ko, ikaw. Kasi kung nagluluto ako ngayon, ako lang mag-isa, iniisip ko kung anong kawawa naman itong asawa ko. Sabi ko, kasi naano kasi niya kaninang umaga, sabi niya, kapag bumibili daw siya sa labas ng pagkain, ang naalala daw niya ako kung ano yung nakakain ko. Bumibili daw siya na siya lang, hindi ako kasama, ganun. Sabi ko, oh, ganun din ako. Totoo talaga. Yung parang, ano yung partner mo ba? Inaalala yung partner mo kung ano yung kinakain nila. Hay, buhay may asawa, guys. Ganito na pala talaga, no? Kapag may asawa. Kapag may anak din, ang alalahanin mo, ano? Oh, yung anak ko doon, ano kayang kinakain? Ganon. Yung bagoong, guys. Pakita ko sa inyo, ha? Ang sarap niyan, guys. Ang bango. Malaki yung kamatis ngayon. Nilakihan ko para ma-share up yung kain natin sa kamatis. Yaon, di ba? Si bagoong is andito. Kuha tayo. Sarap nito. Uy, kamatis. At si gulay. Yun. Masarap ito ba? Ganun natin ay. I-mix natin sa gulay, ha? Sarap. Ang sarap. Ang sarap, guys. Yung kamatis crunchy.
I-mix sa gulay, ang sarap. Grabe. Ang sarap i-mix sa gulay. Yung bagoong ba? Stop, it's me. Okay, bukas na naman ako dito sa taas maglilinis. Ala, uy, 1 o'clock na pala. Uy, Hello, guys. Anyway, guys, it's already 6:30 and yung labahan ko is walang katapusang labahan. So, yun. Late na akong nag-vlog. Ano yung, di ba, pakiramdam ko is ano. Pero, ngayon, okay naman ako. Parang naging okay ako after nag-shower. Pero yung katawan ko is masakit pa rin. Pero, kakaiba siya kagabi. So, yun, kakaiba. And, sobrang hangin sa labas. At itong dalawa is sunod ng sunod. Hindi ko mag-gets kung bakit sunod ng sunod itong dalawa. Hindi man umulan, mahangin lang at saka sobrang itim ng cloud. Yung ano. So, yun, kakaiba yung araw ngayon. I kind of dizzy still. And tignan natin kung anong makakain natin dito. Kasi it's 6:30 na. Hindi naman ako gutom. Alam nyo guys, paminsan talaga, ang isip ko is gusto kong kumain ng bread. Bread na lang tayo ng bread. So yun yung ano ko paminsan talaga. Gusto ko ng bread na lang tayo palagi. Kasi iwan ko, yun yung katawan, hinahanap ng katawan ko eh. Hindi ko talaga magets, iwan ko kung bakit kailangan ko ng bread, bakit ganon, hindi ko magets. Iinin ko na tong vlog ngayong araw, hindi ako nagba-vlog masyado, kasi ako lang mag-isa, and then naglalaba ako, bahay, ganon, linis, ganon. And I will see you tomorrow. Tommy will be here, and good.
Dako kay ka. Hawa na ba? Dako kay kada Bandung kasukan juga dak. Oh, dak ba? Ayo lagi mo ba kay Lang ayaw lagi ba? Hoy. Ay lagi kay mo bounce. Sige pa ba? Sayaw pa. Gunit sa dingding. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Buang, hindi pa ingon. Mobile, pagsayaw mo. Ate ka mo, nag-jab. Magnak. Abriza Mall.
Bye-bye.